We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Lahi gyud ang atong adlaw karon kay Vermont na. Attorney Resi, good morning. Nakaandam na ba dira ang atong Christmas decors at home? Handam na kaayo ko, Sai. Good morning. Hilabi na sunod na pud na ko igawa sa mga Christmas lights, mga buting things na perfect pang Christmas. And speaking of buting things, mga kapuso, let's talk about arts and crafts this morning. Kay atong makauban si Via Kathleen Ann Gonzaga ug atong sayro ng iyang pinasahing hilig nga mao ang pagbuhat og mga creative journals. Unsa kini atong sayron taod-taod. Og Attorney Resi, akong makauban ang usa ka Mindanawan nga adunay unique nga pangalan. Siya lang naman si Dance Lister Mahilom. Yes, sounds like Dance Lister. Busa, sayron ta ang iyang makalingaw nga experience sa iyang pagtungha sa kolehiyo. Og dili lang ka na mga kapuso, kaya atong makauban pagbalik si Deputy Speaker ug Antique Representative Loren Legardo gatong sayron ang uban pa niya mga programang pang-edukasyon hilabi na para diri sa Davao Region. Hi, I'm Pao Michon, 26 years old from Iloilo City, and I've been an avid fan of Julian for more than a decade now. Naging fan ako kasi mahilig din akong kumanta. 'Cause every day, every night, I keep looking at the skies. Pag naging fan ka na ni Julie, yung mga fan na kasama mo, nagiging friends mo na din. Ang mga masasayang moments namin with Julie, usually yung pag may events. Nakakapag-interact talaga kami with Julie. Julie was very influential because noon hindi naman ako masyadong out kung paano yung kumanta. Iba yung hatak ng Julian San Jose. Less than a month na lang at mapapanood na natin yung Limitless. We're so excited kasi this is not the usual concert. It's a musical trilogy. Ibang Julie yung makikita natin dito. Nung nalaman namin na meron ng tickets available, hindi na kami nagdalawang isip. Kumuha na talaga kami ng ticket para mapanood yung Limitless. So Julie, see you in September. We can't wait to witness Limitless. Maayong buntag, Senator Loren, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo ngayong umaga? Maayong buntag kaninyong tanan. Salamat, magandang makita ka ng muli. Ang ganda-ganda ng background mo, Attorney Resi. Buwabati sa lahat na nakikinig sa inyo sa Region 11, nanonood sa atin sa Davao Region. Itong suot ko po, galing sa inyo yan, gawa ng ating mga katutubo. Palagi kong sinusuportahan ang mga culture-based livelihood, ang mga binibenta ng ating mga indigenous peoples sa Davao Region. Nabanggit po ninyo ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Maaari po ba ninyong ipaliwanag kung ano yung mga benepisyo mula sa batas na ito? Noong 2018, ako'y co-author ng batas, yung Quality Access to Tertiary Education. In short, libre pong matrikula, alam na ninyo by now, at pati miscellaneous expenses para sa lahat ng mag-aaral ng kolehiyo sa mga state universities and colleges. I believe there are 114 all over the country. At pati na rin yung mga tinalaga ng mga local governments na LUC na tinatawag. At hindi lang yan, pati na rin yung mga government-owned na tech-voc institutions o tinatawag natin mga TESDA schools na ang siyang may-ari ay gobyerno, ay libre din ang matrikula. Sana po ay nakabuti ang ating pagbibigay ng batas, ng suporta, ng pondo para po sa edukasyon
ng ating mag-aaral sa kolehiyo at sa technical vocational institutions. And we're very grateful po, Senator Lauren, dahil inuuna nyo talaga ang interes ng ibang tao before your own. And paano po yun, Senator Lauren, ngayon na we have already the Delta variant ng COVID-19, ano po ang masasabi nyo hinggil dito? Una, paigtingin natin ang pagbabakuna. At maski na bakunahan na po tayo, ay kailangan ang akto natin ay parang walang bakuna. Dahil nga sa mga mutation na tinatawag o pagbabago mula sa COVID-19, nagkakaroon ng Delta, may Lambda, hindi po natin alam, mga pangalang ito, mga doktor o eksperto lang nakakaalam kung paano sila papasok sa katawan. May mungkahi din po ba kayo, Senator Lauren, kung paano pa mapapalakas ng ating gobyerno ang ating response against COVID-19? Importante pangalagaan natin ang ating mga health workers. Nabalita ng isang linggo na merong mga magmamass resignation sa ilang ospital sa pribadong sektor dahil hindi raw nila natanggap ang kanilang special risk allowance. Pero yan po ay nakasaad na sa ating Bayanihan 1 at 2 na laan na pondo. So ito po yung na-download daw sa mga local government. So dapat ipaliwanag ng DOH saan napunta yung pondong yan para sa ating health workers. Pero nag-expire na yung Bayanihan eh. Kaya ang gagawin ko po sa budget para sa 2022, lahat ng allowance na nakasaad sa Bayanihan 1 at 2, natapos na ang mga batas na yan, ay ilalagay po sa GAA o General Appropriations Act ng 2022. Especially yung ating tinatawag na Special Risk Allowance para sa ating mga frontliners, ang ating mga health workers. At yung bagong batas na yan ay yung budget na aming didinggin, papakinggan sa Kongreso ngayong mga susunod na buwan. Special risk allowance for our health workers. Saludo po kami sa inyo, Senator Lauren, at sana po ay huwag kayong magsawa na mas tumulong pa sa ating mga kababayan. Daghan kaayong salamat! Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kitang tanan man siguro gapangandoy nga mahimong Dean's Lister sa atong college days. Pero ako, wa gyud na hangyo nga maapilan ang listaha. Bitaw, speaking of Dean's Lister mga kapuso, kanito makauban karong buntaga pinasahi manggod kay sukad bata pa lang siya. Dean's Lister na siya. Kay dili tungod sa grado, apan tungod sa iyang pangalan. Hala, sabay-sabay natong ila-ilahon si Sir Dean's Lister Mahilom, gikan San Jose, Dinagat Islands. Sir DL, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta man mo diha? Yes sir, no, good morning. Good morning po sa mga naglanta karon sa At Home with GMA Regional TV. No, so okay ra ta no dyan pag may mga pandemic no. Okay raman siguro nga DL akong itawag nimo Sir Dance no. Betaw, unique gayud kaayo ang imong pangalan sir. Apan unsa ba ang storya niini o nganong kana man ang gingalan sa imuha sa imuhang ginikanan diya kanimo? So nangutan ako kay Papa unsa story behind sa kong name. So ana siya nga sa una da pag anak nako ni ana ang mananabang sir. Bisig bright na imong anak kay lapad daw agtang. So gi-instakan pud siya sa mananabang ilubong daw ako ang inunlan dito sa flagpole sa mong elementary school. So which is gibuhat po ni Papa and naobserbaran po ni Papa daw nga hapan sa akong elementary days nagka-excel po ko og ingon siya nga sakto ra pud nagiganlan ko niya against Leicester kay bright po daw. Grabe sa dog imagination ang imong ginikanan sir no kay ingon ana mangyud ang gingalan kanimo. Pero sa imong pagtungha ba sa college, na-achieve pud ba nimo ang kining Dean's Lister nga legit? Yes. So, ang Dean's Lister gid nga title is wala gid nako na naabot no. And kay lisod gid ang college, lisod ang CMU, mayon ko nga lisod siya and siyang pagwanto nang abot naningkamot man gyapon ta nga makagraduate. Ang plantin nakagraduate ta and di pud ta moingon nga bright kayo ta kay nagay subject sa biology which is biology major ta. Lisod gyapon no. So ngayon ko nga proud yapon ko kay nagyapon tayo mga achievement no, sa ato ang college life. Siyempre, bisan pa man nga DL ang imuhang pangalan, aduna gyud mga kalisdanan nga agian. Pero kamusta ba, Sir DL, ang imuhang nga nahimong school life? Makaingon ko sa akong school life nung dahang gyud kalisod. Doon nalingaw ko sa akong school life.
Kay medyo si awon ta no daghang tay friends but lagi mga challenges gihapon kay dili gid ta ang ingon nga nagid ka bright no. Lisod gid ba ang school life labi nag pagka-college na nimo dahagi mga challenges gyud anang time management, unsa nimo pag cope up with your peers, dahan kayo kuan but successful gyapon ang tanan no. Ken pag nagkalisod. Wala pud ba kagibati sir og pressure nga mag-excel gayud sa tunghaan tungod na sab sa imuhang pangalan? May ko nga dako yung pressure no nga ato ang pangalan kay Dance Lister kay simula pa lang sa elementary ta. So no look forward na atong teachers labi na ako ang parents ako nga mo excel ag daw and moingon sa papa nga ako daw mo sunod sa iya so gaduwag nag-pressure kay brat gid si papa and makaingon ko nga ako pod average lang ta so di ta makaingon nga brat kayo ta pero mulaban pod ba sa mga challenges sa college. Pag aduna kay mga bagong makaila ingon man mga higala unsa pud ba ang nahimo nilang reaksyon no sa imuhang ngalan? Pag ila-ila gyud ako sa uban digis lang mo tuo nga Dance Lister pangalan kay nga yaga-yaga lang kay abi kay Joker ta. So digis lang mo tuo nga DL no. Nga ang uban usa pa ning tuo karon nga ning graduate nako nakita nila akong pangalan nga Dance Lister no. So daghan kay mga na-intriga sa ito ang pangalan nga nung Dance Lister lagi daw. Pressure ba daw ko. So pressure gid ba? Pressure gid kay kasi. Pero DL taliwala pa man niini, maingon ba nimo nga thankful gyapon ka sa unique name nga gihatag diha kanimo? Yes sir. So may ko nga thankful gyapon ta no kay natay ani nga unique na name. So wag ko sukad na kita or nakadungog nga sama sa kong ngalan na tanan pod na instructors po nako sa college no mahimot po sila sa kong pangalan kay Dance Lister lagi daw and they expect a lot of me although wala na ko halos na meet ilang expectation pero at least I give my best no? Lastly DL gawa sa Dance Lister ang imong pangalan di malimod nga somehow achiever man pud ka sa imong academics. Any message labi na sa itong mga kapuso nga gatungha pasab karong panahona? So akong maingon lang gid no sa mga labi na karon sa mga nag-eskwela pa o gusto pod ba Dance Lister. So maningkamot lang gid no og sabi po pagsalig o pag-ampo sa atong Ginoo kay lisod gid ang college no. Dili gid pili gid ang bright sa kuan sa kugihan no. Unsa man ang ka-bright nimo kung dili ka kugihan no. So maningkamot lang og dili gid no dili gid babag no. Pangandoy lang gud og buhat pod no. Napoy pagbuhat. Ma-achieve lagi nimo na. Daghang salamat DL sa imong oras kay gihatag ug sa pag-share sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Embrace yourself and be proud of it gayod. Amping kanunay. Yes po, salamat po Sir Sai. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kapuso, let's talk about arts and crafts this morning and let our creative juices flowing. Kay sayro nato kung unsa kini mga artistic or creative journals. Kauban ang usa ka third-year law student nga si Via Kathleen Ann Gonzaga nga nahilig niini. Via, good morning. Welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Hello, good morning. I'm fine and thank you for having me today. Via, bago natin pag-usapan ng hilig mo ngayon na creative journaling, pwede ba munang i-share mo sa amin kailan ka ba nahilig sa arts? Mahilig na ako sa mga artsy and aesthetic na mga output ever since elementary ganyan. But I only translated it into actual output this year lang. Last January lang siya nag-start. What's the story behind this, Via? Please share with us kung paano ka naman nahilig dito. Kasi na-feel ko kasi law school has been very stressful. So I found something that is in line with my interests. So para siyang creative outlet ko since wala ko ibang ginagawa kundi mag-study. So ang ginawa ko is naghanap ako ng other outlet na pwede kong gawin aside from studying. Siyempre, Via, yung alam lang namin, yung regular na journal lang. Ano ba yung difference ng journal at ng creative journals? Actually, konti lang naman yung difference. For traditional journaling kasi, it's like a diary
where you just, write your thoughts, ganyan. Tapos kung ano nangyari sa day mo, ganyan. Pero sa creative journaling kasi, para siyang, and for this theme, this is a black and white theme. So, ito siya. Maglagay ako ng ginagawa ko talaga siya, ito. Mga die cuts. Tapos, naglagay ako ng other materials like washi tapes, tapos stickers, and also mga stamps. Siyempre yung ginagawa mo is very unique, but has it ever crossed your mind na gawin ding business ito? Actually, there are people who do journals and do commissions for their journaling. However, for me personally, ayoko siya gawing business. Although may mga nag-ask sa akin like, pwede ko yung pagawa ng invitation na parang scrapbook style or journal style na rustic ang theme. Kasi yun yung makita nila from my works. Tapos nag-decline lang ako kasi ayoko na parang may pressure good sa akin or may deadline ako na kailangan gawin for my journal. So baka maging, instead of being a stress reliever, baka magdagdag siya ng stress sa akin. So ayoko siya gawing business. But I want to maintain it as a hobby lang talaga for recreational purposes. Siyempre, for those who also wanted to try creative journaling, meron ka ba mga practical tips naman or advice para sa kanila? For creative journals, first, siguro kailangan nyo muna mag-buy or procure ng mga materials, like basic materials, like notebooks, mga plain notebooks, or kahit anong notebook na magamit nila. Tapos, mag-start sila conceptualize kasi talaga siya. So, purely imagination and your creative input lang talaga siya. Lastly, Via, anong message mo sa ating mga viewers who are finding it so hard in this time of the pandemic, and also allow them to somehow have an outlet para naman hindi sila ma-overwhelm at ma-burnout at this time? For creative journaling, ang lesson siguro na ma-impart ko to the viewers is that don't be afraid to be vulnerable with yourself. Kasi yun yung most times, yun yung nafe-feel ko when I do creative journaling kasi I pour my thoughts and my emotions into writing. So, kung ano yung nafe-feel ko talaga, parang ginawa ko siyang outlet. So, I think it's important that as of the moment, since di pa naman tayo nakaka-recover talaga from the pandemic, I think it's important that you have other interests or other outlets na pwede mong gawin para hindi ka masyadong ma-overwhelm and ma-burn out during this pandemic. Daghang kayong salamat, Via, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV and inspiring a lot of our viewers dito sa iyong very unique hobby. Daghang salamat and stay safe! Thank you so much for having me today. And thank you also to our viewers who spent their time this morning to be with us. So, thank you! Resi mga kapuso, nalingaw gayod kita kang dance lister mahilom kay gawas sa iyang unique name. Unique sab di ay ang iyang personality. Bisan wala man niya na-achieve ang pagiging dance lister sa kolehiyo, okay ra gihapon basta ang importante nagapaningkamot sa pag-eskwela. Samtang sa isip sa ka-third-year law student na himo ni Via Kathleen Ann Gonzaga ang creative journaling, isip sa ka-outlet aron ni express ang iyang creative side ug usa na pud kini sa iyahang mga stress relievers. Ug mga kapuso, isip co-author sa Universal Access for Quality Tertiary Education Act, daghan na gyud kayo mga natabangan si Representative Lauren Legarda na mga estudyante aron sa ilang pag-eskwela sa kolehiyo, hilabi na diri sa Davao Region. Mga kapuso, na-inspired nakakaton kamo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Henry David Thoreau nga it's not what you look at that matters, it's what you see. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapusog. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.